Anak, wala ka bang gagawin bukas? May trabaho kami. Wala na po tay. Tapos na po yung sideline ko eh. Sigurado po ba kayo? Isasama niyo ako sa pagkoconstruction? Wala pa po akong alam doon eh. Oo naman anak. Pwede ka naman maging helper doon. At unti-unti matututunan mo. Masigurado pa ang kita dito kaysa sa pa-extra-extra -extra mo sa kung saan-saan. Eh, paano po si nanay? Tsako, hindi po papayag yun. Hayaan mo na anak. Ako nang bahala sa nanay mo. Hindi ka na nga nakakapag-aral eh. Tapos hindi ka pa kumikita ng pera. Ano, sama ka bukas sa amin? Sige tay, gusto ko po yan. Sa katunayan, matagal ko na nga pong gustong sumama sa inyo eh. Sadyang, iniisip ko lang po talaga ang sasabihin ni eh, nanay. Huwag mo ang isipin ng nanay mo. Inaalala ka lang niya kasi nga, mahina ang katawan mo sakitin ka di ba? Pero malay mo naman, unti-unti lalakas din ang katawan mo sa gawain pisikal. Kapag nakaipon na tayo ulit, pwede ka na makabalik sa pag-aaral mo. Dalawang sem ka na lang naman ba diba, anak? Uh, opo tay, tama kayo. Sige po, papayag po ako. Hindi ko talaga akalain na yung pagpayag ko sa tatay ko ang siyang babago po sa buhay ko. Sa buhay namin ng pamilya ko. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Ramil. Sa ngayon, matanda na ako. Pero nangyari itong ibabahagi ko sa inyo noong ako ibinata pa. Noong ako inahinto sa pagkokolehiyo, noong second year na ako. Kinulang kasi kami sa pera noon. Nagkasakit ang nanay ko. Kinailangan namin magbayad sa ospital. Nagbenta nga kami ng mga kagamitan namin at yung natitirang bukid namin. Kailangan kasing maoperahan ng bato sa bato ni nanay. Mabuti nga, gumaling siya. Yun nga lang, nagkaroon kami ng utang at nahinto ako sa pag-aaral. Ayoko, oo, pero wala eh. Kailangan ko magsakripisyo. Makakabawi naman kami. Ang importante, buhay ang nanay. Ang tatay ko po ay isang construction worker. Pero mataas na po ang ranggo niya. Foreman po siya Heto yung mga pinuno ng mga construction worker. Malaki-laki ang sahod ni tatay at may mga tauhan siya. Sa katunayan, heto ang bumubuhay sa amin. Nakabili kami ng bukid, ng sasakyan, nakapagpagawa ng bahay at napapag-aral pangako nito. Pero dahil nga hindi inaasahang pangyayari kay nanay, eh yun nga, nagkapatong-patong ang problema namin. Sinabi agad ng tatay ko kay nanay na gusto niya nga akong isama sa pagkokonstruksyon. Hindi pumayag ang nanay, pero sa uli, ako na rin yung nagpumilit sa kanya. Kako, ganun din naman eh, nagtatrabaho din naman ako. Hindi nga mahirap ang trabaho ko, pero hindi rin naman malaki ang kinikita ko. Hindi ako makakabalik sa pag-aaral kapag ganoon. Pero sa pagkokonstruksyon, malaki-laki ang kikitain. Marami kasing kontak ang tatay ko. Maraming pinapagawa sa kanya. By the way, nakitara po pala kami sa may Pani Island, sa Kapis. At sa palibot po ng Panay, marami na pong napuntahan dyan si tatay. Marami na siyang mga naging customer. Marami na siyang mga naging project. May malalaki, may maliliit. Lahat yun, pinapatos ni tatay. Basta, maganda kausap yung kliyente. Yun na nga po. Kinabukasan, maaga kaming gumayak. Alas 4 pa lang po ay gumising na ako. Gamit namin nun ang owner po ni tatay. Medyo may kalumaan na ito pero kondisyon na kondisyon pa naman. Kayang ikutin pa ang panay. Habang hinahanda po namin yung magamit doon sa may owner, hindi po nagtagal. Dumating na rin po yung ibang mga tauhan ni tatay. Si Kuya Jerome, Lucas, pati si Jan. Bale, lima lang kami sa proyekto na iyon. Isang malaking bahay lang naman daw ang gagawin. Kayang-kaya na daw ng limang katao. Matapos po makapaghanda, nagpaalam na rin po kami kay nanay. Base kasi kay tatay, maaari daw kaming abuti ng isang buwan doon. Depende na lang kung may mga padagdag pa yung kliyente. Okay lang naman si nanay dahil may kasama pa siyang ibang mga kapatid kong nag-aaral pa. Matatandaan naman yung iba kong kapatid. Kaya na nilang alalahin si nanay. Tsaka sa mga panahon na yun, medyo ayos-ayos na po si nanay. Nakakagilaw na siya. Hoy, Rodolfo, bantayan mo yung anak mo. Nadia naman, ano bang tingin mo sa anak mo? Sanggol, 20 anyos na yung anak mo. Kayang-kaya niya na ang sarili niya. Pagkabalik niyan sa pag-aaral eh, magtatapos na rin anak mo at magtatrabaho na rin yan at panigurado. Mas mahihirapan yan. Itong pagkukonstruksyon eh. Oo mahirap pero kayang kaya ito ng normal na lalaki. Huwag mo masyadong binibaby ang anak mo. Hayaan mo siya magbanat ng buto. Ang akin lang, mag-iingat kayo. Ikaw na ang nagsabi ng na leblebang baryong pupuntahan nyo. Dalhin nyo ito. Meron pong inabot si nanay sa akin. Isang bote po nalangis. Nay, pa pa para saan to? Basta, itago mo lang yan. Hindi na ako nagtanong pa kay nanay dahil baka mamaya magbago pa ang isip niya. Hindi pa ako payagan. Agad-agad nga, pinaandar na po ni tatay ang unera. Ako, si tatay, si kuya Jerome, kuya Lucas at kuya Janjan ang bumiyahay papunta ng ilo-ilo. Nakatulog po ako noon kaagad. Komportable kasi doon sa owner namin. Nang magising ako, maliwanag na po, may araw na. Tay, nasa na po tayo? Nasa ilo-ilo na tayo, anak. Tatlong oras ka ng tulog ah. Ay, ganun po ba? Ma Malayo pa po, po ba tayo? Sa totoo lang, anak. Hindi ko alam kung nasa na tayo eh. Sinusundan ko lang yung instruction ng kliyente natin. Pero ilo-ilo naman po ito diba tay? Oo. Oh, sa katunayan dumaan na nga tayo malapit doon sa may siyudad nila. Pero kailangan pa nating lumabas doon eh. Dadaan lang tayo. Kung tama ang pagsunod ko, ilang minuto na lang eh, matutuntunan natin ang baryo na iyon. Pero, tay, Baryo po ba talaga yung pupuntahan natin? Bakit naman doon siya magpapagawa ng bahay? Sa katunayan anak, gawa na naman yung bahay Kung Kumbaga magpapa-extend lang. At kung bakit naman sa baryo, eh, hindi ko alam. Doon nila gusto tumire. Eh kung tayo nga sa baryo din nakatiri, hindi naman nila tayo pinapakailaman. Ah, uh, sa, sa bagay, may, may punto ko nga tayo. Pero tay, saan mo ba nakilala tong kliyente natin? Ah, uh, hindi ko to kilala anak eh. Kakilala lang to ng kakilala ko. Nirekomenda lang tayo. Sayang naman. Nagkasundo kami sa presyo eh. At kayang-kaya naman ng trabaho. Malayo nga lang. Sa katunayan nga anak, bayad din tong pamasahin natin. Libre din yung pagkain natin doon. Tapos bakyawan din to anak. Pag mas mabilis nating matapos, mas malaki ang kikitain natin. Ah, oh, ganun pala tay. Ayos pala. Kaya pala minsan ang laki ng inuuwi niyong pera sa atin. Ganito pala yung sistema ng trabaho niyo. Oo naman anak. Basta maalam ka sa pagkukonstruksyon. At syempre mabait at wala kang iniiwan na trabaho. Tapos sinatapos mo. Maganda ang kitaan dito. Sa totoo lang noon ko lang po naintindihan ng trabaho ni tatay. Lamang ako sa kanya kasi ang ganda pala ng trabaho niya. Bilip nga ako sa tatay kong yon. Hindi man siya nakapagtapos pero bukod sa marangal na ang trabaho niya, eh di hamak naman ang malaki ang kinikita niya. Makalipas ang isang oras pa, may narating na nga kaming isang komunidad. Ibang-iba ito sa ine-expect ko akala ko kasi kahit nasa liblib -lib na lugar ang baryo na iyon ay eh medyo progresibo na ito pero ibang-iba ang dinet na namin yung mga bahay po doon halo-halo may normal may bato may gawa sa kahoy may kubo-kubo lang din pero masasabi kong napakalaki maraming nakatira Kompleto din po doon may kuryente may tubig may mga mabibilan ka na mga pangunahing pangangailangan mo. Pero kung bakit ko nasabing iba ang inaasahan ko doon sa lugar na iyon, ay noong pagdating po namin, lahat ng mga tao ay nakatingin po sa amin. Ang weirdo sa totoo lang, kasi marami na akong napuntahan mga liblib na lugar doon sa Panay Island. Pero yun ang unang pagkakataon na nakaranas ako ng ganoon. Yun talagang pinagtitinginan ng mga tao. Si Tatay nga, dahan-dahan lang ang pagmamaneho. Huwag niyong papansin eh ng mga yan. Huwag niyong titignan sa mga mata. Baka hindi lang sila sanay na makakita ng dayo dito sa kanilang lugar. Maluanag. Tumango na lang kaming apat. Hindi po nagtagal. Nakita na nga namin ang bahay ng kliyente namin. Hindi kami makapaniwala. Kung hindi kasi ako nagkakamali. Yung bahay po na iyon. Este, yung mansyo na iyon, ang pinakamalaki doon sa baryo na iyon. Sa katunayan, gawang gawa na nga ito. Kung titigyan mo sa labas ng gate, parang wala na dapat ayusin. Takantaka -taka nga ako nun. Ano ka kung ipapaayos ng pamilyang yun? Doon sa harapan ng malaki nilang gate, may nag-aabang po na isang lalaki. Sinilubong kami nito. Tapos nang magkausap po sila ni tatay, pinapasok na rin po kami. Napakalaki ng bakuran nito. Marami po silang pananim, puno, mga halaman, bulaklak, at kung ano-ano pa. Pinaparada kami doon sa mga paradahan po ng sasakyan. Tapos, pinapasok kami sa loob ng bahay. Akala ko, yun na po yung kausap ni tatay. Pero hindi pala. Tauhan palang pala yun, dahil pagpasok namin sa pinakabahay, laking gulat namin nang sinalubong kami ng isang pamilya. Dalawang mag-asawa at pitong mga anak. May bata, may teenager at may mas matanda pa sa akin. Lahat sila, magaganda ang itsura. Parang artistahin, halatang mayaman. Agad na lumapit sa amin yung padre di pamilya nila. Natatawagin na lang po natin na Mr. Victor Magandang araw Kayo ba ang kakilala ni... Uh, uh, Oo, oh. kami nga ho Pasensya ho kung ngayon lang kami Naligaw po kami Wala yon. Ngayong nandito na kayo ay Pag-usapan na natin ang trabaho ninyo Nabanggit ba sa'yo ni... Ang magiging trabaho nyo? Sa katunayan po, wala po. Presyo lang po ang sinabi niya sa akin. Kayo daw po ang kausapin ko pagdating sa ipapagawa ninyo. Mabuti. Sumunod kayo sa akin. Sumunod kami kay Mr. Victor. May pinuntahan kaming kwarto. Pailalim. Naglakad pa nga kami paibaba. Doon sa ilalim, meron pong hukay. Gusto kong gawin itong basement. Basement. Malaking kwarto. Hindi pa ito ganap na hukay. Gusto ko palaliman pa. Meron na rin akong disenyo para sa basement na ito. At kung anong mga ilalagay dito eh, bahala na. Ang importante lang sa ngayon eh, maggawa nyo muna ang kwarto dito sa ilalim ng matibay, walang tagas, hindi magbabaha. Kaya nyo ba? Sa totoo nyan, sir, unang beses ko lang gagawa ng ganito underground. Pero kung may plano na ho kayo eh, kaya naman ho siguro. Mabuti. Walang problema sa materyales sa gagamitin ninyo. Meron namang hardware dito. O meron din sa bayan. Kung magkano rin ang aabutin eh, walang problema basta matapos ito sa lalong madaling panahon. Kung kinakalangan nyo magdagdag ng tao, walang problema sa akin. Basta, masunod lahat ng gusto ko at ang pinak ay matapos ito ng agaran. Tatanggapin niyo ba? Eh, sige ho, sir. Tatanggapin ho namin. Nagkasundo po si Papa, pati si Mr. Victor. Sa katunayan, napakalaking halaga ng ibabahid niya sa amin. Kinumpiyot ko nga rin yung kikitain ko. Malaki. Kayang kaya na para sa isang taon kung pag-aaral ng kolehiyo. Dalawang sem. Ganoon po kalaki ang ibabayad niya. Pero ang sabi ni tatay, baka abutin kami ng mahigit isang buwan. Hindi na rin kami magdadagdag ng tauhan para mas malaki ang kitain ng bawat isa sa amin. Sagot naman nila ang mga pagkain. Kaya walang problema. Nang pinakita nga po sa tatay ko yung plano ni Mr. Victor, eh Madali lang naman daw sabi ni tatay, matrabaho lamang, mabusisi, pero magagawa ng paraan. No araw nga na pagdating po namin, nagsimula na nga rin po kami. Si tatay, si Kuya Jerome, pati si Kuya Lucas, naganda na. Samantalang kami naman po ni Kuya Janjan, kaming inatasan ni tatay na bumili ng pangunahing materyales. Kami nga ang pinahawak ng pera ni Mr. Victor. Napakalaki nga nun eh. Paano ba naman? Ang daming pinabili ni tatay na pangunahing materyales. Naglakad po kami ni Kuya Janjan doon sa loob ng baryo. At kagaya ng pagdating namin doon, eh pinagtitinginan po kami ng mga tao. dare derecho lang kami. Hindi kami lumilingon sa kahit na sino. Hindi naman po nagtagal naarating na rin po namin yung hardware. Yung hardware po na yun, eh pagmamayari ng isa rin atang mayaman doon sa lugar. Kasi kaakibat po ng kanyang hardware, ay eh, nakatabi ang isang malaking bahay. nag kami ng mga materyales. Ah, kay paring Victor pala to. Ah, opo eh. Sige, i-deliver ide ko na lang lahat. Pero baka bukas na to. Marami to eh. Ayos lang ba? Ah, uh, opo. Hindi naman po ang sabi niya. Pero pakisiguro na lang daw po na kumpleto tsaka kinabukasan daw po ay dapat nandun na kaagad sa umaga pa lang. Sige, akong bahala. Pumasok po sa loob yung may-ari ng hardware. Habang tinutuos po yung pera, bigla namang may lumapit sa amin. Isang residente doon sa lugar Hoy, gumagawa kayo sa pamilyang Olivares? Ah, uh, opo. bakit po? Hanggat maaga pa, umalis na kayo. Hindi mapapalitan ng pera ang buhay nyo. Hoy, umalis ka nga dyan, baliw! Bigla na lang pong sumulpot yung may-ari ng hardware. Tapos eh, tinaboy niya po yung lalaking kumausap sa amin. Huwag nyo na lang pansinin yun. Balaw yun dito sa aming lugar. Kung ano-ano mga pinig sasabi. Eto yung babayaran nyo. May discount na rin yan. Pakisabi kay paring Victor ah. At bukas sa bukas. Alas 7 o alas 8. Nandun yan sa bahay niya. Pangako yan, mo Ah, uh, sige po. Binaliwala ko na lamang ang sinabi nung matandang balaw sabi nung may ari ng hardware. Matapos magbayad, umuwi na rin po kami. Pinagtitinginan pa rin kami ng mga tao. Yung parang nababahala. Yung parang may gusto silang sabihin. Pero hindi nila magawa sa si hindi ko malamang dahilan. Minaliwala lang po namin yun ni Kuya Jan. At mabilis na bumalik doon sa bahay nila Mr. Victor. Pagdating po namin doon, natapos sa pong maganda sila tatay. Hapon na rin po. Kaya nagpasya po si tatay na magpahinga na muna kami. Gumawa rin kami ng maliit na barracks doon sa may bakura nila Mr. Victor. Piniaga naman ito. Binigyan kami ng kuryente, tubig, at pinapagamit din kami ng public na CR nila doon sa labas. Binigyan nila kami ng pagkain. May bigas kami. At kung anong ulam daw nila Mr. Victor, ayun din yung amin. Nag-inom pa nga sila tatay noong gabing yun. Celebration daw sa magandang pagpasok ng trabaho. Hindi naman sila nagpakalasing. Isang bote lang naman ng gin. Tapos ay natulog na. Hindi ako nag-inom Kaya yung mga kasama ko, maagang nakatulog. Samantalang ako, kahit pagod sa maghapong biyahe at pag-aasikaso ng mga dapat asikasuhin, hindi ako dinadalaw ng antok. Pagod ako, oo. Pero ewan ko ba? May naglalaro kasi sa isipan ko. Bakit ganoon yung mga tao doon? Ano rin yung ibig sabihin ng matandang lalaki? Hindi ko siya masyadong naintindihan. Pero pinakagumugulo sa isipan ko ay anong dahilan kung bakit nagpapagawa ng underdog na kwarto si Mr. Victor? ano ang gagawin niya doon sa ilalim. Madaling araw na nang makatulog ako at nagising na lamang ako nang ginigising na po ko ni tatay. Ang sakit ng ulo ko noon kasi alas dos na ata ako nakatulog pero kailangan tiisin. Alas sa isang umaga, naganda na po kami. Alas syete nga, binigyan pa nila kami ng almusal. Tapos ulam, kumain naman kami. Pagsapit po lang alas 8, kagaya ng sinabi ng may-ari ng hardware, nandu na po ang mga materyales. Kaya agad-agad, nagsimula na po kami sa pinapagawa ni Mr. Victor. Naging mahirap po ang trabaho. Nakakapagod kasi magbuhat ng materyales. Papasok sa loob, dadalin sa ilalim. Tapos maguhukay ka pa. Magsasalan sa mga hollow blocks. Pero sadyang magaling si tatay. Magaling magmando. Kaya mabilis po ang naging trabaho namin. Lumipas po ang isang linggo. Walang naging problema doon sa ginagawa namin. Sa katunayan, malaki na nga kaagad ang naging progreso. Ang sabi nga ni Mr. Victor, kapag mas maagang natapos ang pinapagawa niya, magbibigay pa siya ng mas malaking bonus na mas lalo namang nagpagana sa amin. Kaya paspas lang kami ng paspas. Lumipas pa po ang mga araw. Patuloy lang kami sa paggawa. Samantala, habang nandoon po kami sa baryo na iyon, meron kaming balitang nasasagap. Di umano, doon daw sa baryong iyon, e eh merong naganap na patayan. Isang buntis, pinatay, kinuha na ng bata sa loob. Dinami nga pati mga laman loob. Walang ideya ang mga tao kung sino ang may gawa noon, kung bakit ginawa yun. Pero ang suspeche ng mga tao, aswang daw ang may gawa. Kami naman na mga kasama kong lehitimong taga-kapis, natawa. Kasi bakit sa ilo-ilo, uso pa pala ang mga kwentong ganoon? Sa amin kasi sa kapis, na sinasabi nilang pinagmula ng mga aswang, eh pinagtatawa na lang po ang kwentong yun. Dahil niyong hindi kami nakaranas ng ganoon. Kwentong embento lang yun para sa amin. Ang mas pinaniniwalaan pa namin na may salangas sa pagkamatay ng buntis e eh, isang sindikato. Baka ibibenta ang bata kasi yung buntis pala na yun, na raw. Pwede rin binenta yung mga laman loob. Yung mga mayayamang may sakit, bumibili ng mga parte ng tao. Nataon lang siguro na buntis nakuha. Kaya ganoon. Ganun pa man, wala naman kami naging pakialam. Focus lang kami sa trabaho noon. Hindi rin naman kami naglalabas. Doon lang kami sa lupain eh ng kliyente po namin. At kung lalabas man kami, umaga, kasiguradong ligdas Isang araw po, muli kaming inutusan ni Janjan Jan na bumili ng pandagdag na materyales. Sa amin na naman pinahawak ang malaking pera. Muli kami naglakad ni Kuya Janjan doon sa baryo. Kagaya una, pinagmamasan kami ng mga tao doon. Pero sa pagkakataon na yon, iba na ang mga tingin nila. May galit, may pagkamuhi. takanta kami sa mga pagkakataon na yon. Bakit nila kami pinagmamasdan? Hanggang sa maya-maya, nang malapit na kami doon sa may hardware, bigla ay may lumapit sa amin na isang dalaga. Mga mamamatay tao! Mga hayop kayo! Hindi nga kami nakapag-react ni Kuya Janjan. Jan. Hindi rin kami nakatugon. Yung babae naman yun, bigla pong inawat ng mga tao doon. Hinila. Kami naman po, takan-taka pero nagpatuloy lang po sa paglalakad. Hanggang sa makarating kami doon sa may hardware nakita nga nung may-ari ng hardware yung nangyari. Nako, pagpasensyahan nyo na yung mga yan ha. Mga tambay kasi kaya mga nang iistorbo. Baliwalain nyo lang ang mga sinasabi nila. Tapusin nyo ang trabaho dito at umalis na kayo. patong walang kami sa sinabi ng may-ari. Matapos maibigay yung order at nakapagbayad, umalis na rin kami at umuwi. Lumipas po yung mga araw. Unti-unti ko nang nakikita kung ano ang binubuo namin. Basement ito. At tuon po sa ilalim, parang may kusina, parang may lutuan. May mga lababo, may setup sa kalan, may exhaust, at kung ano-ano pa. Napapaisip nga ako nun kasi sa dinami-dami ng lugar E eh bakit pa nila doon na isip na magluto? Pe pwede naman sa itaas, mas ligtas pa. Ngunit ganoon pa man, yun ang gusto ng kliyente, kaya kailangan namin sundin. Pangatlong linggo na po namin noon, maayos ang trabaho. Lagpas sa sakalahati yung progreso ng ginagawa namin. Ewan ko pero sa mga panahon po na parang may mabigat akong nararamdaman na Gabi-gabi, parang hindi ako nakakatulog. Yung mga pagpatay kasi doon sa lugar, nasundan po nasundan. Kung noong na ibuntis, sa mga sumunod pa po mga araw, eh wala na itong pinipili. Binata, dalaga, matanda, bata, lalaki o babae. Pero ang pagkakapareho kung anong pagpatay doon sa unang biktima ay ganun din po sa lahat. Kinukuha ang laman loob. Yung tatay ko at mga kasama ko, walang pakialam sa mga nangyayari. Tinatawa na lang nila ang mga yon. Pero ako, ewan ko ba? Dinadaga ko. Kinakabahan ako. Nangangamba ko. Ang nasa isip ko nga noon, totoo nga kaya ang aswang? Aswang ba ang may kagagawa noon? Isang madaling araw, nakaramdam ako ng sakit ng tiyan. Naparami kasi ako ng kain sa luto ng Mr. Victor. Lumabas po ako ng baraks namin. Nagpunta ako doon sa CR nila. Habang dumudumi nga, bigla naman ako nakarinig ng mga ingay. Naglalakad, naguusap. Noong una, hindi ko pa nakilala kung sino ang papalapit. Pero hindi nagtagal. Nakilala ko sila. Mga anak nila, Mr. Victor. Matagal pa ba yung basement? Gusto ko na magluto doon eh. Punong-puno na rin yung imbakan natin ng karne. Ang hirap naman ang palagyan na lang ng bibiktima. Mas maganda bibili na lang tayo ng patay na tao. Marami naman punerari eh. Sabi ni dad maglalagay daw siya ng malaking freezer doon sa ilalim. Pwede na tayo magtambak na maraming stock doon. ba? Diba? Oo nga Ang kaso, hindi pa natin alam kung kailan matatapos yung pinapagawa. Ang kukupad kasi ng mga gumagawa eh. Hindi ko alam pero para akong binhusa ng napakalamig na tubig noon. Nagbibiro ba yung dalawa? Seryoso ba sila? Anong pinagsasabi nila? Hindi na nga ako naghugas noon. Nagpahid na lang ako ng tisyo kasi baka marinig nila ako. Ni Nipagbuhos nga. Hindi ko na rin nagawa. Nang masiguro kong nakalagpas sa sila, lumabas ako ng banyo at bumalik doon sa barakas namin. Kinikilabutan ako. Isa lang ang nasa isip ko noon. Sila ba ang aswang? Sila ba ang nabibiktima ng mga tao doon sa baryong yun? Gusto kong sabihin sa tatay ko at sa mga kasama ko yung narinig ko. Pero baka pagtawanan lang nila ako. Baka mamaya pauwiin pa ako ng tatay ko. Baka magkaroon pa ng problema. Kaya pinili kong ilihim na lang po ang lahat. Baka rin nagkamali lang ako ng linig. Baka rin nagbibiro lang yung dalawa. Ewan, Lumipas pa po ang mga araw. Malapit na po namin matapos yung basement. Totoo nga ang sinabi ng dalawang anak ni Mr. Victor. Nakita kasi namin na may nagdatingan na malalaking freezer. Nakaredy lang yon. Hindi pa nilagay doon sa ilalim kasi hindi pa naman tapos. Marami rin binili ng mga malalaking lutuan. Mga kawa. May mga chainsaw rin silang binili. Malalaking kutsilyo at kung ano-ano pa. Hindi ko alam kung ako lang ba yung nakakahalata. Pero ang weird naman kasi ng mga kagamitan na iyon. Imposible naman kasi magtatayo sila lang shop Bakit tuon pa sa ilalim? Isa pa, marami na silang negosyo na base sa tatay ko. Bukod sa tracking, eh marami daw silang lupang pinapasaka sa mga tao. Kaya ang magdagdag pa ng ganoong negosyo, eh parang nakapagtataka. Kaya sa mga sandali na iyon, talagang kinikilabutan at natatakot ako sa isang ideya. Totoo nga kayang aswang ang pamilyang iyon? Sana ay mali lamang ako. Hanggang isang gabi, nasagot na po ang katanungan ko. Sa kalagitnaan po ng gabi, bigla na lang po kaming nakarinig ng na mga sigawan. Parang may nag-aaway, parang may nagwewelga. Kanya-kanya nga kaming bangunan ng mga kasamahan ko. Lumabas kami ng baraks. Nakita po namin doon sa harapan po ng gate na may mga taong bayan. May mga daladalang sulo. May daladalang mga itak, sibat, at kung ano-ano pang mga armas. Kasabay naman noon ay naglabasan ng pamilya Olivares. Kompleto sila. Kung kami ay natatakot, sila walang mababakas. Mga aswang, kayo ang pumatay. Mga salot, papatay namin kayo. Mga kayo, pinatay niyo ang kapamilya ko. Magbabayad kayo sa kasalanan ginawa niyo sa baryong ito. Hindi na kayo makakapagtago pa. Alam na namin ang baho niyo, mga aswang. Samot-sari sa ang sinisigaw ng taong baryo. Mga aswang daw ang pamilyang yon. Sa mga sandaling yon, parang totoo na nga ang hinala ko. Mga aswang sila. Pilit po nakikipag-usap sila Mr. Victor. Pero hindi sila pinakikinggan ng mga taong baryo. Hanggang sa naging maras na po ang mga taong baryo. Nagbabaton na sila ng mga bagay-bagay. May buti na lamang gaas na nakasindi. Pagkabasag po noon, kumakalat po ang apoy para pong nagkaroon ng rayot. Sinisimula na nga rin nilang sirain yung gate. Pero sila Mr. Victor, kalmado lang. Walang katakot-takot sa kanilang pagmumukha. Maya-maya pa, bigla kaming nakadinig ng na mga kakaibang tunog. Mga ungol, parang galing po sa hayop. O mas maiging sabihin eh ng halimaw. Binilang ko ang pamilya Olivares. Kompleto sila. Kaya nakapagtataka. Kanino nang gagaling yun? Mula po doon sa labas, nakita ko po na may naglabasan po mga aso. Sigurado ko, hindi yon galing sa loob ng bahay nila Mr. Victor o kahit doon sa bakuran. na doon sa labas. Yung mga asong yon hindi normal. Kaya iba yung itsura. Para pong naaagnas yung balat. Parang nagnanana. Bukod doon, kakaiba rin po yung itsura niya. Ewan, parang nga atang hindi mga aso eh. Ang lalaki kasi. Tapos, ibang iba talaga yung itsura. Kung tama ang bilang ko, mga lima sila mahigit at inatake po nila yung mga naguawalang taong bayan. Yung Pamilya Olivares naman, walang reaksyon. Hindi sila nabigla o nagulat. Walang nagawa yung mga taong baryo. Pinaglalapa sila. Pinaghahabol. Pinagsasakmal. Kitang kita ko, yung ilan sa Pamilya Olivares napapangiti sa mga nangyayari na sinaway naman po ni Mr. Victor. Nagtakbuhan yung mga taong baryo. Hindi naman sila pinatay ng mga asong yun. Parang sinaktan at pinagtataboy lang. Pagkatapos nun, tumakbo na rin ito papalayo. Hindi ito bumalik doon sa bahay nila. Sa ibang direksyon. Nang naging payapan na po ang paligid, pumasok na po ang pamilya Olivares. Maliban kay Mr. Victor, lumapit po siya sa amin. Kinausap na po si tatay. Rodolfo, bukas na bukas ay makakaalis na kayo. Ba bakit po, sir? Hindi pa naman ho tapos yung trabaho. Ah. Huwag kayo mag-alala. Babayaran ko kayo kung magkano ang napag-usapan natin kahit hindi nyo natapos ang trabaho. Dadagdagan ko pa ito. Pero, sir, hindi po ay sa akin yun. Kailangan ko pong tapusin ang trabaho. Rodolfo, sumunod ka na lang. Mas makakabuti sa inyo kung susundin nyo ako. Hindi na ako sagot si tatay. Ewan ko kung ako lang pero nangilabot ako sa sinabing yun ni Mr. Victor. Hindi na kasi ba sasabi lang yun Parang itong utos na may halong pagbabantaan. Tumungo na lang si tatay. Nung mga oras nga na iyon, hindi na kami natulog. Alas dos na rin kasi ng madaling araw. Nilikbit na lang namin yung mga gamit namin. Marami pa kasi kaming gamit doon na naiwan sa ilalim. Kaya, inakit namin ito at naganda. Pagsapit ng alas sa isang umaga, nakahanda na po kaming lima. Nakasakay na po yung mga gamit namin sa owner hinihintay na lang po namin si Mr. Victor maya maya lamang dumating po siya doon sa amin kasama kasamang isang malaking sobre kumpleto yan sobra pa kahit bilangan ninyo makakaalis na kayo maraming salamat sir mauna na ho kami hindi na ho ako magtatanong maraming salamat ho Umalis na nga po kami sa bakuran nila, Mr. Victor. Nadaanan po namin ang baryo. Kumpara noona, walang mga tao sa paligid. Naksarado ang mga bahay, ang pinto, ang mga bintana. Pagkitaan namin doon sa may hardware, nakita po namin yung may-ari nito. Nasa labas siya. Nagwawalis na parang wala lang nangyari. Nakatingin ito sa amin. Kumawa'y pa nga siya, na para alam niyang aalis na kami. Kung yung apat kong kasama ay eh walang pakailam, ako, sinundan ko po siya ng tingin. Ako lang ata ang nakakita noon. Nung malayo na kasi kami, nakita ko na yung mga asong umatake noong gabi, e biglang lumapit doon sa may-ari ng hardware. Akala ko nga ay aatakihin siya ng mga ito. Pero ang kinabigla ko ay lumapit ito na parabang siya ang amo. Hinawakawakan pa nga niya ang mga balat nito na nakakadiri. Hindi niya ito alintana. Nakangiti pa nga siya. Malayong malayo na po iyon. Pero ang kinabigla ko ay noong tumitig po siya sa akin, ngumiti, sabay kumaway. Anong ibig sabihin nun? Takot na takot ako. Pero hindi ko na pinansin yun. Naging tahimik lamang ako. Ayoko magsabi kay na tatay, pati sa mga kasamahan ko. Baka pagkaamalan pa nila akong baliw. Nakaalis kami sa baryong yun, sa ilo-ilo. Nakabalik kami ng kapis. Masaya kaming sinalubong ng nanay ko, ng mga kapatid ko. At masaya namang binalita ni tatay na malaki ang kinita namin noong panahon na iyon. Bukod pa doon na muli na akong makakapag-aral sa sunod na pasukan. Ako ay plit lamang nang humingiti sa kanila. Pero sa loob, -loob ko, nandoon ang mga katanungan ko. Oo, nasagot yung iba. Pero nadagdagan pa. Alam ko, mga aswang ang pamilya Olivares. Alam ko rin, may kinalaman sila doon sa pagkamatay ng mga tao doon. At alam ko rin na yung ginagawa naming basement, igagawin eh nilang bodega ng mga patay na tao. Gagawin nila itong pagkain eh at yun din ang gagawin nilang lutuan para sa mga putahe nila. Ang isang katanungan ko na lang, aswang din kaya ang may-ari ng hardware? Kakuntsaba ba nila ito? Yung mga aso, mga aswang din kaya yon? Iyan ang mga katanungan na palagi ko, hinding hindi na masasagot hanggang sa pagkamatay ko. Mula po nun, hindi na ako bumalik pa sa pagkukonstruksyon. Natroma na sa sumama sa tatay ko. Nakabalik na rin kasi ako sa pag-aaral. Nang makapagtapos ako, nagpunta na ako ng Maynila. Dito na ako nagtrabaho. Sa awa naman po ng Diyos, naging nigtas naman po ang tatay sa mga sumunod niyang proyekto. At noong nakaipo na po ng pera, pinahinto ko na po si tatay dahil nagnegosyo na lang po kami. Bago ko tapusin ang kwento, palagay nyo, masasagot nyo kaya ang katanungan ko? Basis sa mga impormasyon na binitahon ko sa inyo? Kung masasagot ninyo, lapag nyo lang po sa comment section. Babasahin ko yan. Hanggang dito na lamang po ang kwentong ito. Ako po si Ramil. Maraming maraming salamat po.